Higit 15 taon ng retirado si PNP Deputy Director General Ricardo de Leon. Miyembro ng matatag class of 1971 ng Philippine Military Academy. Nagretiro noong 2005 pero itinuloy niya ang kanyang serbisyo sa iba-ibang eskwelahan bilang guro at tagapamahala. Agad niyang tinanggap ang imbitasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na manilbihan sa kanyang administrasyon bilang pinuno ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Ito ang ahensya nangangasiwa sa iba-ibang ahensya tulad ng AFP, PNP at NBI na nangangalap ng intelligence o impormasyon na posibleng magamit sa pagbuo ng mga patakaran at estratehiyang pansiguridad, kaugnay sa terorismo, ekonomiya, insurgency, panghihimasok o paglusob ng mga banyaga o maging sa illegal na droga. I felt I'm also prepared to assume the position because I have been with the service for 35 years. And now, for the past 8 years, the president of the Philippine Public Safety College. And I have a lot of encounters. Can you imagine yung 8 years na tinuturuan mo are our police officers, mga jail and fire, including the academy until 2019, the PNPA. Malawak ang sakop ng magiging trabaho ni De Leon. Uupo siya sa Anti-Terrorism Council at maging sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTFLCAC. Naniniwala si De Leon na naging epektibo ang Administrasyong Duterte sa pagtugon sa terorismo at mga komunistang rebelde. Isa sa kanyang unang gagawin ay tingnan kung saan may mga pagkukulang. As far as National Task Force, yung LCAC, we need to sustain it, okay? And our job now sa NICA would be on the evaluation. Ano ba yung mga good points? For example, the Community Support Program or yung Barangay Development Fund na from 20 million, it's 5 million. We need to empower the barangays kasi nandun yung roots eh, okay? Para yung tentacles ng octopus, yung mga social ills ina-address natin. Naging kontrobersyal ang NTFLCAC dahil sa red tagging o pagdawit sa mga progresibong individual at grupo sa mga rebelding komunista. Ayon sa mga aktivista, may ilan sa kanilang hanay ang pinatay dahil sa pagdawit na ito. Gusto itong ipatigil ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos. Naniniwala rin si outgoing Justice Secretary at incoming Solicitor General Menardo Guevara na delikado ang red tagging. Mas gusto niyang mangalap muna ng sapat na ebidensya ang NTFLCAC at magsampay ito sa korte ng naaayon sa batas. Pero hindi naniniwala si De Leon na may ginagawang red tagging ang gobyerno. Sino ba yung nagsabing mag-red tag? Di ba si Jose Maria Sison? In the tapes that we are observing, siya nagdideklara itong ganitong, yan ang front natin, ito yung ano. Dati na itong pinabulaanan ni Jose Maria Sison, founder ng Communist Party of the Philippines. Spliced umano ang video at ang tinutukoy niya ay mga legal democratic forces at hindi communist fronts. Sa harap ng pagharang ng gobyerno sa ilang website ng mga affiliates o sumusuporta umano sa CPP-NPA-NDF, naniniwala si De Leon na may sapat na basehan si outgoing National Security Advisor Hermogenes Esperon na hilingin ito sa National Telecommunications Commission. Bukod sa terorismo at mga rebeldeng komunista, pagtutuunan ni De Leon ng pansin ang West Philippine Sea. Any development with our neighbors, especially in that area, would certainly affect domestic security. And we have to view everything and integrate, harmonize all our efforts. Bago nagretiro sa PNP, naging hepe si De Leon ng Quezon City Police District, NCRPO at Anti-Legal Drug Special Operations Task Force. Mike Navallo, ABS-CBN News.